Salamat sa oras. Yan, shoutout po sa aking dalap alis. Shoutout. Yes, shoutout. So, maraming salamat. Wala po, nandiyan ka lang. Wala akong pera. Ito. Kuya Nubi, Dan it boom. Mami, thank you so much. Ate Ruben. Thank you so much. Ate Ruben is... Ate Ruben, kamusta ka na ba? Bakit hindi na ka mag-comment? Kamusta ka na ba? May sarili ng buhay si Tate Robin, may sarili ng mundo. Mundo ng mga panarn. Lakas ng ulan. May bagyo na naman dyan. Yes, it's Tumingin raining. ka? Every rain. Yes, it's raining. Number one. Every rain. Lord Mary Grace, thank you. Lord Mary Grace, thank you. Ay, Nobi. Shout out. First thumbs up. Nobi Vlog. Kaya kami ni paring Mark yan. Yan. Kumari siya. Gusto rin na sa camera, oh. Kumari pa. Gusto rin sa camera. Pugi ah. Parang pa. Thank you. No BB. Vlog shout out. Morning. Saan po tayo? Shout out for viewers. Time po tayo guys. Hi, Tol Chris. Morning. Nobi Yahoo. Well, good. Cooking more. Shout out sa'yo. Hello, how are you? I'm good. How are you today? I'm daw. Nobi, thank you. Lods, Chris Moto. Sangka Grace, shout out. Feel Goods Cooking, thank you so much for visiting. From Cabos, ano? Kuya Nobi, oy, Loy, shout out, musta dyan? Mark Jo, musta dyan? Ay, okay lang. Loy, thank you sa pakaway, guys. Hello, Mark. Hello, Feel Goods Cooking More. Thank you so much for visiting. Nobi, Grace, Pugi ha. Oy! Loy, thank you so much.
Hmm? Huwag ka maghuhubad. Ay, ikaw, tumitingin ka pa sa kapsa. Ligo ka? Peter, wait ka muna dyan. Kain ka muna. Kain ka muna, kain. Ligo ka? O ikaw ligo ka? Na hindi ako. Nagbuha ka sa nililig ka. Well, goods cooking more. Mayroon ka ng ano, you have a jacket or moderator. Nobi B, shout out sa iyo, Nobi. You're welcome. Thank you so much. Loy, shout out sa iyo, Loy. Thank you so much, Loy. Wala kang tindelods. Ah, wala po, Nobi. Hello, Nobi. Hi, BFF, Charity, and Admin Bill. Bipainis word to, di ba? Sir, Bipainis word, thank you so much. Salamat sa pagbisita. Will Goods Cooking Hi sa from ano? Nobi. Vlog. Miguel of shout out. Will Goods Cooking More. Nobi, hello. Loy, shout out. Stir lang, sir. Good morning. God bless sa lahat. Sabi ni BFF. Charity ko. Wag na, sir. Mark na lang. Certifying his word. Merry Grace. Thank you, Sangkay. Hello, Loy. Tamsak, yari. Sabi ni Loy. Sangkay, anong ulam tamsak na? Sino to? Ay, si Kabos. Kabos ba to? In one official. Itlog. Itlog. Prito. Itlog na prito. Thank you sa ads. Ay, 11 viewers. Thank you. Mm. Mm. Mas ka nga dyan. Ngati mo ha. Doon ka. Isa mo na. Kulit ang anak. Mag-uubad na sa likod ng camera ko. Maka-copyright tayo nito. Maano tayo nito. Sipa tayo. Pasti lang. Wala na. Okay na yun. Kain lang ako sa kaya. Sige lang, sige lang. Ano yung ang damit? Gusto mo ihi mo dyan? Flash ka. Uy, 16 viewers. Ang dami ah. Thank you. Welcome. Feeling Goods Cooking. Ay! Tita Edna's Vlog. Thank you so much sa harang. Hoy, boom. Will, thank you so much, Will. Morning, Will. Kain Sangkay, anong bang ulam? Set out sa pamilya mo dyan. Sangkay, sabi ni host Joseph. Salas. Ano lang, ulam na ko. Itlog. Nobi, thank you. Sangkay Grace, kuya. Will, Mary Grace. Francisco, sabi ng Umayos. salamat sa ads. Ang dami nang komenta. Loy, thank you, Loy. Grace. Will. Oh, si Kuya Langga. Ma'am Edna's Vlog, thank you so much. Si Piney's Word, thank you. Sir Bro, Nobi. B, Miguel shout out. Si Boy TV, Miguel shout out, sabi ni Loy.
Sangkay B-Boy, thank you sa tawa-tawa dyan. Feel Goods Cooking More. Hello, this is Kabus. That's for being here. Thank you, Kabus. Sangkay. Maria Pe. Ayun, naglalaba. Lloyd, shout out. Hello, Grace. Meron Grace from Edna's Vlog. Sir Will, may galap shout out. Ito niya. The finest word from Willie to Eat. Maligo ka na dyan. Hindi mo na pagligo. Ligo, ha? Bro, may galap shout out. The finest word. Wow, isa. Kapatid B-Boy, morning, sabi ni Edna's Vlog. Hello, M1. Sabi ni Feel Goods Cooking More. More, tita Edna, sabi ni Mary Grace Francisco. Morning. Oh, Noy, Tatay Ruben, kumusta na? Anong balita? Kain lang bro, okay lang kami dito. Oo, tapos na, tapos ko lang kumain, kape naman. Thank you so much. Nobi, hello. Miguel shout out. Ednas. Baka mayroon kang premier Bipay ni Sword. Baba mo rito. Wala akong premier mamaya alas 11. Di ako nakapag-edit. Inatake ng tamad. Sa. Oh, Kuya Kabus. Yan. Oh, alam ko. Alam ko, Grace. Bakit? Alam ko na si Kabus yan. Bakit? Shout out, Sir Mark. Oh, Sir Mark. Sir Mark, anong nawong? Oy, Joseph. Anong sir? Hindi nyo ako teacher, hoy. Kabos! Miguel shout out, sabi ni Will. Good night, friends. Oy, nice. Ano ito? Kolho? Kolho. Ano, nice. Ano daw mabasa dito? Hirap naman. Nabi, hello. Sabi ni Ednas. Ma'am Ednas, Miguel shout out from Brazil. Oy, nice. Ayaw ko. Ayaw ko tayo. Nicole yata to eh. Ayaw ko Ako nga ni buang manok yan, sangkay. Miguel shout Kabus. Will, morning. Sabi ni po ni Tatay Robin. Kuya. Nangga, morning, sabi ni Mary Grace. Tatay Robin, sabi ni Will, ito 8. Pasaway Charil, morning. Hello, Grace. Parang pasaway. Ate Edna, hello po. Miguel shout out, sabi ni Kabus. Nice, shout out. Ano ba sa nito, Coil? Bot. Basta nice, bahala ka na dyan. May Bonsoy, sabi ni Finest Word. Well, 808, hello, sabi ni Pasaway. No, BB Vlogs, thank you, ma'am. Pasaway, Miguel shout out. Ednas, thank you so much sa pakaway-kaway. Sis Pasaway, hello, sabi ni Mary Grace. Will Goods Cooking More, hello, Pasaway. Pasaway, sabi ni Will. Welcome, Will, thanks, sabi ni Tatay Robin. Nice. Hoy, maligo ka na dyan. Nagwak ka na naman.
Visit ka. Sabi mo. Will! Kaya may bayo. Kaya ba? Sana, puno na yan. Doon! Open! Wala sir, diretso post na. Ganun. Ay ka boss, thank you. Eugene Ray Villanueva, maraming salamat. Ang daming binabang ano. Dito na tayo sa dulo. Sweet naman, sana all talaga. Sampak unta to sa ba. Siya ka, boss. Hingi man. Puno na yan, anak. Isa. Isa. Baka mo na dito, direct. Kung sa buntong na. Please. Yan, nakapin. Eugene, nakapin na, nakapin. Dali na. Isa. Ayun. Baba. Baba mo na. Baba mo na. Dali. Dito. Baba ka muna dito. Kanina ka pa nandyan. Hindi mo. Ano, hinunggitay man ka mo. Tidak. Pastilan, waray. Joke lang yun. Ay, Oragon Loop. Thank you so much, Oragon Loop. Shout out, Mark Joe Waray. Shout out. Mega love, shout out. Well, good, cooking more. Close your eyes. Ito na. Thank you, Eugene. Bunang bubuksan yan. Well, good, cooking more. Thank you so much for visiting. Bunang bubuksan. Thank you for stay. Oo, tingnan mo. Aapaw lang yan, oh. Atin ka ba sa Christmas party? Pupunta kami. Kahit linggo yun, pupunta kami, Oragon Loop. Punta kami, 6 kami. Sasabay kami kay Daddy Luz. Ay, kay Daddy Luz pala. Mega love shout out to Mahulog ka dyan. Loy from Eugene. Anytime, my friend. Oy, thank you so much, my friend. Thank you so much for visiting. Kik. With my friend, very good school, I watch your video. I watch your video, my friend. This is my phone. Dito ko panoorin sa kabila kong phone. Ingat na ligo ha. Basa na.
Labas ka na naman. Makita ngayon. No. Well, good cooking. Plus one banana. See you. Oo, Dragon Loop. Gagawin ko yun. Oo, siyempre. Minsan lang makapunta na naman ng Bukana eh. Siguradong masaya yan. Isama mo pamilya mo. Hindi sasama yung asawa ko. May bata yung anak namin. Mapupuyat din yung anak ko, mapupuyat. Magdamag yan, ano eh. Sayawan. Well, good cooking. Watch ako yun sa video mo. Ha? Kaya alis tayo. Pagdating niya akin. Aray ko! Uy, isa na lang. Tama na yun. Animals. Feel good cooking. Nandito na ako. Watch all your video. Tama na, Mark, yan. Ay, isa. Damihan mo uli ang vlog mo. Pagpunta nyo. Oh, Dragon Loop. Thank you. Okay, thanks. Gradong masaya yan. Isama mo pamilya mo. Bawal yung bata. Napupuyat si Mark dyan. Thank you. I appreciate you. Thank you so much din. Dragon Loop, boss. Shout out, sabi ni Kabos. Okay, thank you rin. Kabos, siguradong mag-island hopping kayo. Hindi ko lang sure. Feel good cooking. More, sabi ni ano. Huwag mo yung umihi ko dyan. Ito, pasaway ka. Dragon Loop, thank you. Just so your video. Thank you. Your video, I watching. Ano naman dyan? Dinala mo na lahat ng toys mo dyan, di ba? Sabi ko maligo ka lang. 335. Base ka na dito, tara na. I watching your video, Mark. Thank you so much, ma'am. Ano, Or mag-eat ka na. feel good cooking more. Oh. Yan. Dito. Are. Parang. Ano yung mga ano mo? Ano? Nandiyan lang. Video. Dami niya. 10 viewers.
Angat yung kilkin. Oh, tama. Break. Break muna, break. Oh, shout out. Oh, dali. Come. Oh. Tell me where the ding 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 Dun, dun, dun. ding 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 Oh, ding dali. ding Oh. ding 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 ding. Uy, dito. Lamit. Abot mo ng go. Oh, dali. Ano yan? Gangster yan si Waring yan. Ah! Wow! Sikip. Sikip doon, damit mo. Supply, dali. Sapo. Sapo. Supply. Ate Grace, BG na naman ikaw. Boy. Hello, Maria. It's my partner, ano, Feel Goods Cooking More. It's my partner, Maria Picalas. Uy, ka dito. It's my wife. 8 viewers, thank you so much, guys. Diyan mo na ano yan. Gagala ka naman. You're missing? You missing? You Sabi ko missing? sa'yo, huwag kang umakyat doon. Missing. Find your phone. Oh, tinanggal pa. Ah. Asan na yung blue? Asan na yung blue? Ha? As. Taas lang. Wait lang. Ay, nako. Saglit nga lang. I-play ko nga lang to kay ads. Tumayo ka dyan. Arti mo. Hi, 11 viewers. Thank you so much. Wait, nasa labas ako. I feel good cooking. Naglaba ako pa sabi ni Grace. Okay. Still watching your video. And your video is still watching too. I watch your video, no? BG na kinig-kinig ligo. Sige, Will. Thank you so much, Will. No problem. Pwede nga, Ate Grace. Well, hi, Sir Will. Why you laughing well? Boom from Will 808.
Good morning everyone from Ate Gemma. Gemma from Raleigh to 8. Hello Gemma. Ay, bye thank you. Kita mo na pe, send ko sa iyo. Well, boom from Gemma, Ate Gemma. Well, from B-boy. Okay, thank you. Kain ka na. Nasaan ba na si Eugene? Nawala na ba? Kanino ba nakapin? Kay Eugene. Kaninong account yan? Ayun. Si Eugene, nawala na si Eugene eh. Parang to si Ninja si Eugene. Baba man nakita ko yung Eugene. Feel Goods Cooking More. Baka may ano ka dyan, primer or anything. Drop your link. I can pin you. Kita mo na, Rain. Send ko sa'yo. Harang, thank you so much Sangkay Kabos. 14 viewers at 15 thumbs up. Thank you so much guys for visiting at thank you so much for staying my live. Feel good. Hello from Ate Gemma. Hi, Tatay Alex. Sumusta? Thumbs up Mark. Thank you, Tay. Tay Alex, sumusta po? Kumusta po ang birthday celebration? Harang. Pasaway, thank you, Pasaway. Kumusta Tatay Alex ang birthday mo po? Gemma, hello, shout out. Kabos Special. Sis Gemma, hello from Pasaway channel. Hello everyone from Feel Goods Cooking More. Pasaway channel, sabi ni Tatay Alex. Kabos, migalop siya raw, sabi ni Tatay Alex. Kabos, boom, from Gemma. Kuya Kabus, migalap shout out. Hey Alex, pasaway, migalap shout out. Maria Pe, hello sa from Pasaway channel. Daming arang sangkay, sulit. Oo, Kabus. Ayos lang naman. From Tatay Alex. Pasaway, hello, miss you. From Ate Gemma. Pasaway, hello, shout out. Still watching pa rin ako, my friend. Feel Goods Cooking More. I can watch your video. Drop your link, my friend. Hi, firing you, Jarin. I'm firing Jarin na yon. Firing Jarin. Firing Jarin. Paring Jarin, hello. Shout out. Come. Paring Jarin. Come here. Come. Paring Jarin. Paring Jarin. Oh, pogi. Bulaga. Bawal. Oh. Bawal ang baby. Bawal ang baby sa camera. Oh, walang baby. I don't know how to drop a link. Di mo alam? How? Hello, Pasaway channel. Me too. I'm here. Di mo alam mag-drop ng link? Oh, how cute. Yeah, it's my, paring Roji. Anak ni paring Roji. Tamsak pen, sabi niya, Alex TV. Guys, ibaba na natin to si, Rebel Nova. Replace tayo kay, Feel Goods Cooking More. Feel Goods Cooking More. Thank you so much guys sa 12 viewers for staying to my live stream. Alright. Oy, Feel Goods Cooking. Yo, naka-drop na siya, Kabos. Like and share. I thank you, Barbs, for visiting. Thank you, Barbs, for share and like. Maraming thank you. Kabos, migalop sarap sa from Tatay Alex TV.
Lang guys, inom lang ang tubig. Feel goods done, thumbs up. Well, goods done, thumbs up. Thank you so much, Ate Jem Mogatotara. Thank you, Kabus, from Well Goods Cooking More. Gemma, hello. Still watching pa rin ako, my friend, Feel Goods Cooking More. Still watching your video pa rin. Where are you from? Feel Goods Cooking. Where are you from? Nalasangkay, thank you, B-Boy. Ay, thank you, B-Boy. Kabus, naipin ko na. Barbs, hello from Michael Shoutout. Yo, UAC. Wow. Thank you so much from UAC. Feel Goods Cooking from UAC. Wow, where is she? Nandun din si Matt John Mami's Work, USA. At si Will ito from USA din. Hawaii, UAC. 13 viewers at 17 thumbs up. Thank you so much, guys. Still watching po sa nakapin. Salamat po sa 13 viewers natin dyan. Good. Ay, good. Goods. Alright, goods. Nakita ko na si Pay. Nandyan, karga ng bata. Fourteen viewers, thank you so much po. Salamat. Next natin dito guys, si Play. I see. Barbs. Then watching your video feel goods going work. Sige, wait, Ingat sa kay B-Boy. Barbs, I watch your video or long video, short video. Wala kasing long video naman si Barbs. Barbs, I watching your video. Tatay Alex, Merry Grace, if may galap shout out. Going work, ingat sa kay B-Boy. Oy, 15 viewers at 17 thumbs up. Thank you so much, guys. I appreciate that to visiting my live. Merry Grace, good morning. From Ate Gemma. Still watching, Barbs. Short video play. I play your short video. Merry Grace, good morning from Ate Gemma. Morning, Tate Alex from Merry Grace. Grace ha, isa. Sabi ni Will, ito 8.
Ate Gemma, morning from Grace Francisco. Salamat po sa inyong lahat. 40 minutes na pala tayo, guys. Halawil, bakit? Nahanap ka ni Will, Grace. Nothing. Oh, why nothing? Nothing. Nothing else. Thank you, Mark Jo. No problem. Still watching, Barbs. I still watching our short video. Short video muna. Dapat din kayo mamaya, ate. Bakit nga? Ano nga yun, Will? Tinatanong ni Grace. Ano ba yun, Will? Will, ito 8. Migalaw siya from Tatay Alex TV. Tatay Alex, thank you so much. May tagay pa rin dyan, Tatay Alex. Alex, from Will, ito 8. May tagay pa rin dyan. Bakit ako'y nahumali? Bawat sandali. Barbs, Wills, hello. Barbs, hello from Willie to 8. Morning, Mark Jo. Di ka na nagtinda. Wala akong panindag. Pahinga ako. Ate Eva. Pahinga po, pahinga. Alex, hi from Ate Gemma. 15 viewers. Thank you so much, Barb from Willie to 8. Thank you everyone for your support from Phil Goods Cooking More. Thank you so much then are visiting on Stay My Life. Please connect guys. Phil Goods Cooking More nakapin. Please connect. Comment lang po kayo para may ano kayo. Iwan ng bakas. Wells Sauti. Hi Barbs from Cabus. Cabus from Willie to 8. Tate Robin, nasan si Tate Robin? Tate Robin, where are you? Hindi ka na nagdudot-dot ah. Cabus. Barb still watching. Si Ate Gemma naman ang watch natin guys yung video niya. Dito tayo nag-swimming paminsan-minsan. Parang kanta lang ah. Watching ako sa'yo Ate Gemma. +1. Banana. 5 minutes. Still watching your show. Yo, thank you so much. Spell goods. Will, good evening. Maulan sa amin. Love you. Love you, sabi ni Ate Eva. Dito lang ako, kinig. Sige. Tayo, Robin. I love you too. From Well 828. Tatay Robin, love you. Ayaw cool. Ayaw lagi. Sabi ni Kabus. Ayaw nga ni... Hello from Kabus. Hello everyone.
Eva from Phil Goods Cooking. Hi, Pemex. Thank you sa harang. Maraming salamat po. Good morning. Mega love shout out. Sangkay Grace, maraming salamat sa patawa-tawa mo dyan. Nabubuang ka na naman. Ngisi-ngisi ka man. Mega love shout out everyone. Mega love shout out po. Ngani, sabi ni Robin. Bakit ayaw ko yung... Ay, ano? Team Boom, sa lahat po ng sasama sa party ng Soward Community sa December 13. Mayroon po akong kausap na si Daddy Luz. Pwede tayo makisabay doon sa kanya. At ang pamasahe po ay back import ay 1K. Sa mga gusto dyan, ang nakasama namin, tulad ni Grace, Tatay Robin, Kuya Elmer, pobreng worker. Sana po magtagbi kayo ng 1K para sa ating pamasahe para sa darating ng December 13 para sa mga ganap na Christmas party. Kaya good luck sa mga sasama at mag-ipon-ipon na para may pamasahe. Isang tao 1K. Sabi ni Daddy Luz para hindi tayo ma-hassle sa pag-commute. Kasi pag nag-commute tayo, ma-hassle tayo. Sasakay tayong jeep dyan, papuntang Commonwealth. Ay, Commonwealth ng SM Fairview. Tapos sasakay tayong bus. Doon. Tapos pag sasakay natin ng bus, sasakay pa tayo ng uli. Ng bus doon. Tapos sasakay tayo uli ng tricycle pagbaba. Sasakay pa uli ng tricycle. Ay, sos. Doble ang mamasahin natin. Tawag ako sa iyo mamaya, Sangkay. Sige. Kabus Official, kumusta? Hoy. Hoy ka rin. Mimix, hello from Kabus. Ang batang, ang bata, layas-layas, ang bata, layas-layas. Ang pangit. Ang pangit. Sige. Hindi tayo kaibigan. Pare tayo, di ba? Pare tayo. Pare tayo, di ba? Pare tayo, di ba? Ha? Pare tayo, di ba? Kabus Official, kumusta? Sabi ni Ate Eva. Merry Grace morning. Okay, 1K go ako. Oh, di ba, Tatay Robin? Makakamura tayo kasi ang pagpunta namin doon, umabot din yun ng mga pamasahe pa pala. Galing dito sa bayan to, ay nasa kulang-kulang din 500 na higit. Ay, siyempre gagastos ka pa. Same lang. Mas maganda pa doon sa sang lugar yun, Sangkay. Ano yung Sangkay? Di ko lang alam, basta sa Batangas eh. Mary Grace, kaya nga hindi na kami magko-commute, sasabay kami kay Daddy Luz. Chinat ako ni Daddy Luz kahagabi. Pero Robin, wag mong kalimutan, shout out team Kolkog. Yaw po. Raulo. Oy, kabos, anong Kolkog? Wala pagod. Oo, walang pagod. Hindi tayo hindi tayo maaabala kung sabay tayo sa sasakyan ni Daddy Luz. Ay, Alex, take yes tayo, Alex. Anong oras yung alis natin ng Maynila, Sangkay? Di ko sure, pero kailangan doon kung alam mo papunta rito sa Novaliches, Sangkay Grace. Alex, hello. Tatay Robin, Miguel love shout out. Kumusta ka na, sabi ni Ate Eva. Kabus, tawa ka man. Hello, Alex TV. Grace, alam mo papunta rito sa Novaliches? Baka hindi mo rin alam.
Upload na ako, kabus, title, team, Kolkog, nood na kayo bukas sa kabus sa video ko. Kolkog, ano yun? Loko-loko mi, ha? Bayat, silbo na ito, nakakabuisi. Gigigil ako dito sa silbo. Hard, that's the face chat. Hindi ko alam, papunta dyan. Saan kayo? Di mo alam? Bahala ka. Kami nga, nakapunta kami dyan. Dali-dali lang. Robin Gumalo, shoutout. Miguel, shoutout po. Kabus, shoutout. Sabi, sige tayo Robin, sabi ni Kabus. Still watching from Well Goods Cooking and More. Thank you so much, my friend. Next, watching, wala akong upload ngayon, nakakainis. Anong meron sa Batangas, Sangkay? Ingat kayo lang. Mano pa naman, Joseph Salas, sa December 13 pa. Christmas party ng Soward Community. Oragon Loop, thank you so much, Oragon Loop. Thank you so much. Kasabay kami kay Daddy Luz. Kasabay kami doon. Pero may bayad kami. Kasi hindi naman pwedeng Kasi siyempre, dadaan sa Skyway at gasolina ba gamit ng pag-ano. Let's help Feel Goods Cooking More to reach 1K banana. Thank you, sabi ni Cabos Official. Guys, Gemma, may galap shoutout po. Hello, Oragon Loop. Guys, please connect, nakapin kay Feel Goods Cooking para madagdagan ang kanyang subscriber. Thank you so much for support and supporting Wawawi. Naisita ka, boss. Meron pa eh. Isa lang, di ba? Sangkay Kabus, still watching your video. I watch your video, my friend, Kabus. Alright mo. Hi, Gemma, may kalaw shout out po. Good morning, sabi ni Pa. Ay, SFP, Masapapor. How are you? How are you? How are you, my friend? How are you? Still watching my friend. How are you? How are you, my friend? How are you? How are you? How are you? SFP, how are you? Masapapor, how are you? Team Boom supporter, founder, Alizente, BBY TV, Mark, Liwaray, Service, Love, Joward, Pimix Vlog. Thank you, Pimix. Namaste, everyone. How are you, my friend? Namaste. How are you? Hase. Nakatambay lang ako, idol, busy. Sige, Pimix, no problem. Team Boom, boom, boom. Ay, nakasama si. Namaste, my friend. Namaste. Malapit ng Paska. Sa may basug, sa may basugbo ba kayo? Medyo malayo nga yun. Nasugbo. Merry Grace, namaste from Mr. Purple. Hasepe, namaste. Still here. Thank you so much, Spelling Goods Cooking More. Oy, sanga, you're American now, You are American now. Thank you so much for love you. Namaste. Thank you so much, Kabos. Okay, sangka, you're American now. Well, no, that American, Filipino. Oh, my friend, Mirror Grace, hello. Hello, my friend. Thank you for coming. How are you, Grace? How are you from SFP? Hello. Some goods. Yep, some goods. How are you? Merry Grace, how are you, my friend? Napuno ko. Paano ka?
Namaste. How are you, my friend? I'm good. From Mary Grace Francisco, my friend. How are good? I'm good. See that sound good, Mark? Love it. Namaste. See the good sounds. Good, Mark. Love air. Sabi ka, boss. Sabi ka, boss. Thank you so much, ka, boss. Visiting ka, boss. Namaste, guys. Hello. Hello sa ating viewers sa 18 tamsang. Hello sa mani. Ang morning sa inyo lahat. Hello sa pa. Hello from Pemex. Good cooking game or more. Thank you. Thank you. Matanoyan ka nga, loko-loko. Anay ka. Namaste. Merry Grace. Namaste. Thank you so much, my friend. Merry Grace for visiting. Thank you, thank you. Paul Goods Cooking More. Thank you so much, my friend, for visiting us. How are you? How are you? How are you, my friend? How are you? Hi, Sapi. Still watching episode P? Namaste, Sapi. Thank you, my friend, my friend. Thank you so much for visiting. I love it. Why you fair? Namaste, Grace. Tawag ka. Grace. Grace. Where's Will? Well, Will Goods Namaste. Yeah. Yeah, I can speak Namaste or your sound. Try to speak your sound. Tama ba yun? Tama ba yung sinabi? Will Goods Namaste. Yeah. Namaste, guys. Sa Pino, sa Farmer. Thank you. Good morning, my friend. Thank you for coming, my friend. Well, good cooking more. You have a great voice. Yeah. Thank you so much, then. I thank you also for visiting. Namaste. Greeting speaking, Mark. You look like Mr. Bean speaking. All right, so baby. Gabos special yo kumiloki miya, loko miya. Thank you so much, guys. Oy! Pasyal muna asawa at anak. Sweldo na ngayon. Yes, sir. Si Junior Angelas, namaste. Thank you so much for visiting. Boom. May malapit ka na mabalik. Ay, naman na maaga. Uy, Diyos ko po. Sir Jose Junior Angeles, mayroon ka na pong jacket. Galing kay Mark. Thank you po sa pagpunta. Wala ka dyan. Wala ka rin. Grace, namaste Grace. Kabos, you smiling good ha. You smiling good. Labas tank. Hi, sapay mo sa Parpor, namaste. Thank you so much, my friend, for visiting. Feeling good, cooking more. Please connect to others and visiting my friend. Feel good. Namaste, Sepi. Thank you coming. Thank you for coming, Sepi. Take your medicine, Mark. Is not good to you now. Oh no, why you look loko-loko mi kabos Oy, sanggay. Akala ko ba sanggay kita sinisira mo ko. No, I cannot take medicine. I'm good. At I'm very good. Aray ko, tistehanon. Namaste. Take your medicine, Mark. It's not a good to you now. Okay lang po ako. True, Kuya Kabus from Mary Grace Francisco. 1 hour later. 1 hour na tayo, guys. 1 hour na tayo. 1 hour, ha? 1 hour na lang ulit. 2 hours lang tayo to streaming live. Because thank you so much, guys, for staying. 9 viewers at 18 thumbs up. I love you, guys. Maraming salamat sa inyo. Oo, amo nga ni Grace. Amo nga ni si Grace may buwanga rin yan.
Nagmana lang kami ni Bibo. Merry Grace! Thank you, Merry Grace! Boom! Pe, gamot ni Sangkay. No, walang gamot. Walang aning gamot eh. I still watching to you, my friend Kabus Sangkay. Kailangan Namaste. yan yan sa ano, course kagabi. Aray mare, there's amen. Ani, thank you po sa ating mga viewers nandyan. Mary Grace Francisco, humayo ka at magparami. Dragon Loop, tumawa ka hanggang gusto mo. Tatay Alex, TV05, kumaway ka dyan kasi birthday mo kahapon. Merry Grace, tuwang-tuwa ka na namang buwang ka. Feel good, cooking more. Tamsan, kantahin na. wala pa naman tayo, Mike. Merry Grace, shout out. Ah, Iba na yan, Sangkay. Wala yan. It's a good. more. It's more. Buti hindi ka nagre-reklamo sa cellphone mo dyan, walang boses. Si Grace, tapos na maglaba? Iba na yan, Sangkay, warang tama. Walang tama si Grace. Hi, Tatay Alex, shout out. Tay Alex, happy birthday. Long live. Tay Alex, more birthday. Happy birthday, Tatay Alex. Happy birthday, Tatay Alex. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tatay Alex. More birthday to come and good health always and still support and thank you for support to me and to my boom supporter at sa lahat ng mga kasali nung sa challenge. Maraming salamat, Tay Alex, at thank you. More blessing, more birthday to come and always and good health. Thank you, Tay Alex. Maraming salamat. Love you. Ingat lagi po kayo sa yung kaarawan. Kahapon po yun, di ba? Happy Saudi. Yes, Jomar Sarati. Morning, Jomar. Namaste, Jomar Sarati. Happy Sunday. Happy Saudi. Thanks so much sa Jomar. Salamat, Kabus. From Tatay Alex. Happy birthday, Alex. Thanks so much. Feel good cooking more. Guys, please connect to Tatay Alex. Feel good cooking more is Tatay Alex is a good friend and many visiting our live to stream or night 9 or 10 live stream ni Tatay Alex. Please visit to Tatay Alex to 9 or 10 PM. Yeah, PM. Tay Alex, thank you so much, Tay Alex. Ingat kayo lagi. More blessing po sa iyo. Ay. Sakitan ko pa. Thank you, Mark Joe. No problem. Paul Goods Cooking. Thank you so much, True, again. Thank you so much, din. Guys, kabos, nandito pa rin ako. Still watching ako sa iyo. Naalang di makan sabaw.
Boss, send ko na ang Gcash ka. Anong Gcash? Jomar Sarate, thank you. Jomar, Migalab Sarate, Tate Alex, Tilo, Kiniglang Sangkay, busy na. Silang, kabus, no problem. Maraming salamat sa pagpasyal. Ayun. Peso? Kaya energy. Sino nandiyan? Jacket? Diyan liwat ang mama. Gigas-gas. Felt good, Miguel Sarat. Kahapon, birthday mo tayo, Alex. Sabi ni Jomar Sarati. Ipampuhan na tayo, guys. Thank you, Lord. Na-stress tayo ng mga ilang linggo. Dahil sa, natin, hirap ng ating pampuhunan ngayon. Thank you so much sa Team Subasco. At salamat po sa lahat ng sumuporta at sa mga nagpakulay nun sa aking munting challenge nun. Thank you so much po sa lahat. Sangkay B-Boy, Matthew and Mami's World, Willie to Eat, Sir Edu G, Ria Velasco, American Lifestyle, Jing Jing Vlog, Jamil Matamama, Mama Lupards, thank you so much sa lahat. Dairus, Tatay Rubin, basta marami ang nagpakulay sa atin nun. Maraming salamat po sa lahat ng nagpakulay. Thank you so much. Ay, B-Boy, salamat sa ads. Well, namaste ba? Namaste. How are you, well? Namaste, well. Welcome to my live. Welcome, B-Boy. Welcome. Welcome visiting. Feel good, boom, yahoo. Welcome, feel good, boom, yahoo. Welcome to visiting, guys. Welcome. We love you. Namaste. We love you too. Namaste, guys. From B-Boy. Will, thank you so much, Will, for visiting. Well, namaste. Welcome. B-Boy Boom. B-Boy Boom. Namaste, Will. Thank you so much, Will. Well, thank you. Thank you so much, guys. Thank you. SFP ikaw ba yan? Yeah. SFP, yeah. SFP in your harap. Yeah. Arigato. Namaste, guys. Jamar Sarate, namaste ka. Namaste ka. Hey, how are you, my friend? How are you, my friend? Well, how are you, my friend? Thank you so much, my friend. Well, for visiting. Well, thank you. Well, Eva, Andres, well, I love you, guys. I love you. Eva, well, how are you? Will it official? How are you? Well, thank you so much. Well, you're charming. Well, thank you. Well, Merry Chris, thank you so much, Merry Chris. Bakit naging manamiste? Thank you, Jomar Sarate. Thank you, my friend. Thank you. Well, 808 official. Well, you are laughing. Wow, namaste. May salamin ka. Wow, walang ko salamin, Grace. Kirero. Conero, Bakirero. Wari, Bakirero. Wala se, namaste, Nakirero, Bakirero. B-Boy, namaste. Parang ang samang tunog ng peste. Namaste, parang ang sama-sama ng tunog, peste. Peace, salamin si Mark. Hello, Jomar Sarate. Namaste, bro. Good cooking mo. Namaste, guys. Leo, look, Mark. Well, ito, Namaste. B-Boy TV, thank you. Tade Alex, thank you. Mary Grace Francisco, thank you. Hoy ka rin. Jomar, shout out sa iyo, Jomar. Namaste, from B-Boy TV. B-Boy, Miguel, shout out. Nasaan na si, SFP mo sa parkour. Parang hindi na pumasok nang ginagaya ko siya. Well, good. Mosi.
Musi-musi, Jumarsarati, napaste. Napiste. Ano yun? Napiste yung halamanan? Alex Boom from DWTV. Thank you so much guys for visiting. Namaste. Sa Parpa, where are you my friend? Thank you so much. Feel Goods Cooking. Thank you so much for staying. 1 hour ago. Ay, halos isang oras na si ngayon naka-video sa atin siya. Hindi pa tapos to. Kabos, still watching your video. Pastilan ka. Boss. Ay, Jomar, sala. Jomar Sarate, thank you so much. Kaya pasyalan nyo guys si SFP mo sa Parpor sa live niya. Kasi minsan nandun ako. Pag pumasok ako niyan, hey, where are you my friend Mark? Thank you so much Mark for visiting. Morning Mark, morning. Namaste my friend. Where are you going today? How are you today my friend Mark? Perfect Mark. Anyong sayo. Anyong saya. Namaste, Este. Namasko pala. Still watching, kabos. You're watching your video, kabos. Thank you, kabos. Thank you so much, friend, kabos. Bisitahan nyo, guys, mga kawaray, si... Nasa tuwing mo sa Parkour sa kanyang live. Tingnan mo, pag nag-live yan. Gayang-gaya natin yung boses mo. How are you, my kabos? Kabos, how are you? Morning, kabos. How are you doing today? Well, kabos. Anyong kwit kayo. Anyong kwit kayo. Kaayo. Di ba ko sa'yo, Bibi? Pati pala ilang ko. Boss, kabos, maya po panoorin isa lang kasi city ko. Sabi ni Kabos. Kabos, Jomar Sarate, salamat. Wala kang work ngayon, Jomar? Kasa ka ba na-uwi, Jomar? Jomar Sarate, saan ka ba na-uwi? Namasko na, boss. Namasko na sa Panorn, sabi ni Jomar. Anyo nga. Anyone nga. Dito ako sa Rizal. Sa Rizal ka lang pala. Cavite ba? Salamat boss, Jomar. Salamat, I love you. 9 viewers at 19 thumbs up. Thank you so much, guys. Dami silang huli. Napalaot pa lang. Ayan. Kainta Rizal. Mary Grace, thank you so much, my friend. Thank you, Jomar Sarate. Thank you, my friend. Salamat, boss. Jomar Sarate. Love you. Sabi ni Kabos si Piscal. Tapos na, tol. Kabos, sangkay. Tapos na yung Boy, Martin, huwag mo ganyan. Tanggalin mo. Papaluin kita. Lalagay mo na naman sa liig mo. Kuya Kabos, kaon. Eight viewers at 20 thumbs up. Thank you so much, guys. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok sa ating live. Thank you. Oy, Regal Mini Vlog. Morning. Miguel shout po sa inyo lahat. Kumusta ka, my friend? Suma, my friend. Regal Mini Vlog. Deep ka yata ngayon, boss. Wala tinda. Hindi ako nagtinda ngayon. Nagpahinga ko. Pahinga kahit kasi dalawang linggo na hindi ako nagpahinga. Ay,
Isang linggo na pala. Kalamisa Sultan. Parehas ang kape. Marapi. Yeah, parehasan ng kape. Yes. Sarap talaga. Yun ang kinain ko kanina. Itlog, egg with coffee, blanca. Kaya Tatay Alex, shout out. I'm fine. How are you? How about my friend? Okay, I'm good. Also, how about my friend? Miss natin dito i-play si kay Alex. Plus 1 ako sa'yo, Tay Alex. Watching ako sa'yo, Tay Alex. Watching lakad-lakad sa Tagaytay. Hello, Regahal from Well Goods Cooking. Hi, Regahal. Thank you so much, Regahal. Kumusta? Ano na? Thank you so much, guys. Morning, Well Goods Cooking from Regahal. Mahulog ka? Thank you so much, Kuya Almor. Thank you. Morning.
Well, goods cooking done. Thumbs up. Thank you so much. Ideal mini vlog. Ano ko naman yung mga video? Seven viewers, thank you, thank you. Shout out sa Plana Vloggers dyan. Dito yan, Smart Correct Video. Para to guys, para to. Kumanta yung Smart Correct. Thank you, good morning. Thumbs up, morning po host ay Chrismel TV. Hello, shout out po sa lahat. Good morning po.
Goods Cooking, congrats, you have 800 banana more live stream to visit and enjoy. Wow, thank you so much, Kabus. Meron na siyang 800? Thank you everyone. Thank you so much din. Okay tayo. Yan o, sa'yo naman yun. May ko dito si ano. Oh! Well, Goods Cooking, one more banana for you. I give you banana more. Wow, 881 o 801 ka na. Yeah. What happened? Perfect. Hindi ako talaga Thank you, Mark. Welcome to. Thank you so much also. Why? Patay ka mo? Patay ka mo? Hindi. Hindi. Ano pa dyan? Scroll mo. 8 viewers, thank you so much. Welcome, Pelgos. Thank you so much also for your time. Thank you. I watch you also. Still watching ulit. Thank you so much for Tapos I will watch your playlist tonight. Thank you. One hour and 30 minutes na tayo, guys. Ano? Ayan na, oh.
Wow, thank you so much. Well, good. God bless. Dito lang sa Gidli. Sige. Kaya mga hindi-hiligan, may basura dapat nagpula-uli. Oh, ganda lang. May basura. Ay, basura pala kaya hindi-higit. Ayun, ano, hindi pa lang kami. Hello, Elmer. Dito lang ako sa gilid man. Thank you po. Boss Elmer, dikit na yung nakapin. New friend from USA. New friend natin yan from USA. Dikit nyo guys yung ano nakapin. Dikitan ko pa yan. Didikit pa ako. One more banana, ano. Well, goods. You go banana ulit. Wait a minute, copying my... More banana, my friend! Fail goods. Talking, I gave you banana another. Sana hindi malagas, ano? Ingat lang po sa pag be careful lang sa pagningisda. The fishing, ha? Be careful because Lolo is Kaltash. Thank you everyone. Welcome to 1 hour and 34 minutes na tayo guys. 26 minutes na lang po ako. Again na rin po. Sakto lang po anong oras na ba? Mga 11:20 ay end na ako. Pwede na mag-next yung iba mag-live si Tatay Robin mamaya. Pwede kami dumalis doon para doon kami mag-ihaw, mag-kilaw. Ay, huli na sila, Obed, isa! Ay, huli na rin kami, isa! Alias, huli kami doon. Watching pa rin ako sa iyo, ano? Hindi ko pa nakita ito, baka wala pang mga huli ba yun. Oras mo na pagkita, bago makahuli. Babalik tayo. Pero lamit, ayaw higit. Pero nahigit niya kanina. Thank you, Marco. No problem. Thank you also for staying my live. More than 1 hour and 38 minutes na to stay my 36 minutes to stay my live. Thank you so much also.
next days na lang yung next days or ibang banana. Mark, I will watch your playlist as well. Ay, thank you so much po. Thank you so much, Pal Cook, for support, and thank you so much for talaga. Oh. Kumain ka na dyan lang. Petrify OTW will all for what's feel good and cooking more. Sabi ni Amo Agay. 12 cooking, I watching your video. 335. Thank you so much sa 7 viewers at 23 thumbs up. Thank you po. Oo. Alam ko. Mark Joy, watching your playlist now. Thank you so much. Also, I watch your video. Boy, thank you. Nihintay ko lang 2 hours. Sabi ko, nanonood ako sa video. Visit ka boy.
Walang kung... Pag may araw-araw tibay, mas makakapag-aral ng mahusay. Faircraft. Sabi ko ba, maliit lang, maliit. Pagsabi, ayusin mo naman yung mga ginagawa mo patuloy. Ano yung mga hindi na mamuli ng lato? Malakas, malakas ang hangin, malakas. Yung mga ganyan kalakas tao, ito naman yung ayos na naman. Nakamas ka. I'm still here from Telco Phil Goods Cooking. Watching pa rin po ako sa iyo. Still watching. Alright. Ay, hindi yung sa crate. Oo. Nag-edit akong video ngayon. Wala ko na isda. 8:45. Pag nakahuli sila ka mo, kahit isa lang, panalo na kasi ulam namin yun. Kakainin namin sa isla. Thank you din. Tanungin natin pag pero malay yung mga kasor, minsan kasi ang isda, nagkakainitan na, nagkatakaw sila pag mga bandang medyo makapanghali naman na. Maaga pa naman, alas 8 pa lang, pero alas 9 na. Where be boy? This sound can gain at least 100 Where's Grace? subscribers. Don't believe me? Try it yourself. Thank you, Phil Goods Cooking for staying from Ricabos. Where Grace? Grace is BG. Thank you all. Thank you so much then, Phil Goods. Where's B-Boy? B-Boy is BG also. Mark yung premier mo. Wala kang premier? Use this sound.
Wala akong premier kuya sa ano Kuya Elmer. Hindi ako nakapag-edit kagabi. I-edit ko pa lang mamaya. Wala. Kung nakapag-edit ako, may premier sana ako. Mark, Joe, premier. Thank you Kuya Elmer sa pagpaalala. Well, watching ako sa video mo. Watching well. Short video. Well, B-boys in the whole now the raging world. I'm here Will watching your Almar Boom, Sir Will, hello Boom. Watching your short video. Wow, ito eh. Refine's Word, thank you so much. Maraming salamat po sa pagtambay. Na 11 minutes na lang po, mag-end na po ako. Almer Yahoo from B-Boy TV. Still watching well short video. Bigyan mo short video. 7 viewers at 23 thumbs up. Maraming salamat po. B-Boy TV, boom. Watching pa rin, Will. Watching your video. 9 viewers, thank you so much. Felgo, si Finance, BF8 Charity, hello, sabi nila. Hi, Sangkay. Shout out. Will, B-Boy, it's very simply man. That's why he is rich. He owns the barangay community. Maybe next year he run for barangay captain. Aray ka. Will, B-Boy is very simply man. That's why he is rich. He own the barangay community. Maybe next year he's run for barangay captain. Aray ka. Ay, Kapitan B-Boy, shout out. Lenma, shout out. Can call me Lolo.
Lolo is me, my name. Lolo is me, my name. Oh. Lolo! Hello, Lolo. Hala. Sabi ni B-Boy. Thank you. Salamat po sa pagpasyal. Shout out to all, sabi ni Lenma. Sir Will, thank you so much. God bless from BFF Charity. Lolo, sabi ni ano. Lolo. Kuya, sabi ni ano, ni Regret. Ang ganda kakain na. Sige ko, meron din yung akin. Medyo kumalit ang bagay. Gising. Maliit lang siya. Kabos, don't loko me. I will call police. Oy, ibig sabihin, It's called Will, Kapitan B-Boy. Ay, Kapitan B-Boy. Magandang umaga sa iyo, Kapitan. May bonsai from BFF. namugi ako na. Watching Kuya Elmar, your video. Right, Will, great name, Kapitan B-Boy. Maliit lang yung isa. At least may nakikita-kita. Maliit lang isa nila. Kuya, malabong manalo yan si B-Boy TV. Pili sa gwapo eh. Sabi ni Elmar. Kabos, don't loko-loko me. I will call police. Thumbs up. Salamat sa thumbs up. It's called Will, Kapitan B-Boy. May bonsai, right? Well, great name, Kapitan B-Boy. I call him Kapitan na. B-Boy, yung Kapitan na tawag sa iyo. Kapitan, B-Boy, kumusta? Wala nga. Net ko. Bumili ka ng net. Thank you, Will, Kapitan. Cheer to that. B-Boy, call police na. Grace, Haroy. Almor, Grace, thank you. Makinig pa ang chichok at sa akin hindi papaliw-balik ko yung kanina. Grace, Elmor, thank you. Sobrang init.
Dan watch. Elmer. Mix natin dito si B-Boy. Chris. Watching isang kay B-Boy. Team viewers, thank you so much po. Bago ako mag-end, kailangan ma-watch ko muna yung mga video nyo. Ang dalawang may-watch ko na lang si Grace, B-Boy. Sama ko na si Kuya Sani kahit wala rito. Para maano yung ano niya. Ma-monetize na si Kuya Sani. Si Kuya Sani lang hindi monetize sa akin. Mag-sit up na yung magla-live. Umaya pa ako mag-live. Wala 1 PM Grace. Yes. Tatay Robin, baka magla-live ka na po. Mag-live ka na. Magwa-watch lang po ako ng video ng ating mga Team Boom. Yes, well, kain muna ako. Ano kakainin mo, Grace? Ano ulam? Live ako? Sige, sige, live ka na. BG, kinig-kinig, ligo-ligo, kain-kain. Go, Tatay Robin, sit up na. Oho. Munggo. Anong munggo? Munggo? Mongoloid o monggong ulam? Ano? Tumigaan naman yan, nak. Naging chocolate na. Guys, mag-live ako 1 PM ng madaling araw, Pinas time, aray mo. Gabing-gabi na yan, Kuya Elmo. Ba't kayo pumapasok pa ng ganun? Tulog na nga tao. Orpi, PSBC, Laba-Laba Day. Okay, yun. Nakasit up na, okay. Sige, may na kami pupunta dyan. Walang problema sa akin, Kuya Elmer. Mag-live ka. Grace Mongol. Mongol. P-Boom. O, PBC. Naduling ako, Kuya Elmer. 1 PM, hindi AM. B-Boy, ha? Labas pe. Please busy. Isa, B-Boy, umayos ka. Sabi ni Mary Grace. Haha, Will. Live na ako. Sige, pero live ka lang dyan. Done watching, B-Boy. Ads mo tayo, harang. Next natin dito si Mary Grace Francisco at si Bipines Ward. Si Bipines Ward muna pala. Bago tayo mag-end, ay watch muna natin ang kanilang mga ano. One arms, ole.
May mga subscriber ako ta mga may subscriber ako taga ibang bansa na yun ang nila para what time is it there? Already 11:18 a.m. Pinas time. All goods. Next, Divine's Word. Bro, are you watching your video, bro? Divine's Word. Divine's Word, are you watching your video? Pa dyan, loading man eh. Sino na harap tayo? Dito. Divine's Word, still watching your video. Like, no comment na lang, no comment din ako mag-comment. Just watching my video, your video. Hello, Robin Gumalaw. Phil Goods Cooking More. Please visit to Tatay Robin. Tatay Robin po 2.0. What time is the air? Umayos ka. Hindi. Will, isa. Bigay, Grace, dalawa. Tatla, boom. It's 9 p.m. here. Evening na. Divine's Word. Thank you so much, my friend, for staying, watching your video. Yung title nito. Speed Bird. 1240522 Speed. Tugigaraw. Tugigaraw ba? Sino mo na to? Tugigaraw nga. 2 pala. Posibleng polling winner. Apat, Maria pa eh. Yan. Pila. Bakit? 11 in the morning, Monday. Feel Goods Cooking from Cabos Official. 5, Mark. 1 daan. 1 daan. 1 daan na. Will, you'll always loko-loko sa akin, Mary Grace, gusto mo. Aray mo, Yay, Will. Yes, Grace. Divine's Word, thank you so much, pe. Hello. Pe. No comment na. I'm doing laundry. Again. I see Allah. So I will and dyan ka na lang. Thank you. I'm going to let your playlist run all night. Thank you so much for Well Goods Cooking More. Well Goods, let's go to Tatay Robin 2.0 live if you not sleeping. Okay. Butter, oh my God. Oy, 2% na lang buwang. Buti na lang Buti na lang. Oh my God. Ano natin ang live? Muntik na. 2%. Muntik nang mamatay ang aking live. Watching pa rin ako sa iyo. Divine's Word. Guys, nalipat na po tayong iba. Kay Tatay Robin. Hello, smoothness. Now with 2 times aloe vera concentrate, you're the new Palmolive Naturals for up to 24 hours of repair. Try the new
Nawala ang isda, nawala ang mahigit. Parang muna kami ng pilihan para kumain. Wala, nahigit sila kabuot. Nagkatay ako ng tubig yun. Nahigit nyo. Pinalikuan mo na yan! Ako naman, baka naman, wala tayong magagawa. Baka lang, ganda-ganda nito kay Clan. Ano, bigyan ko 5 lang, di ba? Bigyan ko 5? Pimix, thank you so much, Pimix. The watching. Malaki siguro kung ano yung gancho eh. Ano ko yan? Channel kabuot. +1 ako sa'yo, Pimix. Watching ako sa video mo. Grace, wait lang sa'yo. Hindi mo kami. Ala, ang grabe ang bilis ng oras. Alas 10:30 na pala. Yan. Watching ako sa'yo, Pimix. Thank you so much for visiting. Pasyalan nyo si Tate Robin, guys. Naka-live. Yan ako papasyal doon. May ginagawa ko. May bagong bisyo. May bagong bisyo. Naku, matay! Na! Hoy! Patay tayo dyan! May bagong bisyo. Kasi sa akin, kapatid ko. Kasi pa kasi doon sa dadagdag. Hindi ako sa... Ramdam ko po na hindi magagawa ng asawa ko. Kasi Umalis siya dito. ito natin kung wala sakot sa planting ko. Ito po sa napakatibay po ng bahay ng pagkiwa ng traffic tibay. Pero ginagawa nila na project pag sa planting ko. Napakatibay. Sabihin mo yung tibay dapat na sa planting ko. Pinagda sa bahay nila. Yeah!
I'm watching you and Tatay. Thank you, thank you. Zoma is the best AI you can use for free. Okay. Ayun na, dali. Ay na. 1, 2, 3, game. Para. Boom. Ay na. Tapos na kami mag-checkpoint. Hindi na kayo. Nakawalis na bilog. Ito lang kami dito. Hindi ko rin. Dapat kami ang maraming huli. Kami ang expert eh. Hi, Glory. Thank you. Remix Boom from Willie to 8. Glory, thank you. Hi. Sangay Mark. Thank you, Glory. Boom. Ligo time. Like that. Thank you so much. Sala, Glory. Okay, Will. Sangay Grace, baba mo na yung ano. Watching ako sa'yo. Done watching sa'yo, ano? P-Mix. Mary Grace naman tayo, guys. Ikaw muna. Malapit na kami sa isla. Kain muna. Ads pa, ads. Nag-ads pa, anong Phoenix. Hello, Will. Glory. Ligo na. Ligo na tuna. Ligo na tuna. Glory from B-Boy. 7 viewers. Thank you so much po. Still watching your playlist. Thank you so much, Will Goods Cooking. Maraming salamat. Will, thank you so much, Will. Hindi na pa. So, kay Grace, dito ako sa'yo. Ads. Ayan. Ads tayo, ads. Watching ako sa'yo. Dito, Will. Okay. Naka-live din si Sagato. Oh. Wala ata tayong pinitang balok ngayon. Oo, hinihintay ko yung ano, message kasi agawan nila ng balok. Yes. Kuya, dapat niya ma-invite.
Before, thank you so much, Greg. How are you doing, Grace? How are you doing, Grace? From Feel Goods Cooking. May Grace, ads pa ako, ads. Nasa ads ako. Makakapunta kaya tayo? Walang kasamahan. Problema natin, yung aming nanay dito na wala. Kinuha. May kumuha nun. Yung nanay, nawala dito. Lupit. May blue. May alon. Kailangan, paano kaya tayo kapag sako nito? May kanila, kakain nila yun. This is fake news. Bakit, B-boy? Bakit fake news si Grace? Sarao na lang. Alanganin dyan, oh. Dito na lang, oh. Sao na lang. Doon sa kabila. Hindi pa ako nakapunta dyan, eh. Wala akong doon dyan, oh. Lakas. No live sa gato. Dumaan sa notification ko. Baka natutulog ka. Baka kahapon pa yun. Minumulto ka na sa gato. Hindi pa ba yan? Oh, pusak tayo dyan. Hindi na natin dito. Fake news ka pala, Grace eh. Oh, yan. Watching ako sa'yo. Sayaw ba tayo? Wala tayong pangsaw. Ay, puta ka na. Hirap doon. Baka kamay, Chok. May daw nakalapit dito rin ganito. Mas wala ka daw kasi doon sa kampanya. Dito ka mga ato dito, no? Pwede pala dyan, no? Isa sa gato. Lalim yata dyan. Ano natin ang pagtong niya, no? Wala ko tayong kulungan dito. Bakit yan? Diyan, di ba yan? Ito, Greg! Ito, Greg! Kaso ba ito? Ulit pa ka sa laot. Oo, no? May dala kayong ulit! Try the new Palmolive Naturals. Now with 2 times aloe vera concentrate for up to 24 hours smooth hair. What's so great about the Maya card? It's personal. It's cool. Best of all, it's free and easier to get than ever. Just open up a savings account, Sa short video ha. Ah, kaya naman pala eh. your card. No fees, no wait. Hindi yun live. Go in anywhere in the world. Grace, still watching. Dami mong ads ah. Makabili tayo muna ito. Ito ulit tayo. Still here. Sumunod ang Carmel! Carmel! Ayan! Pag-click ko ulit yan! Ayan! Alay ba? Ito ulit yan! Ito ulit! Ito ulit! Ito na! Ito na! Ito na! Diba? Alay ulit! Ito ulit!
Kuya Michael na. Papay. Ayan sa Kuya Michael. Naglako yan, naglako. Hinapon tayo, pauwi na dapat sila eh. Kuya Michael. Naglako sila, naglako. Naubusan mo ng gasolina. Ay, skip po to. Salamat sa 5 viewers. Ako ba ng ads mo saan kay Grace? Oh. Mahaba man, bro. Nag-real na sana ako eh. Wala na ba ako nakalimutan i-play? Sino pa bang pumasok na hindi ko pa na-play? Kasi regahal, no? Kasi saglit lang kasi sila, hindi man sila nagtambay talaga. Ay, tapos na. Pero watch natin si Regahal. Sino pa hindi ko na-play? Si Cabos, tapos na, di ba? Tate Robin pala. Okay, Tate Robin tayo na guys. Tapos next na nito si ano. Yeah. Tate Alex. Tapos na si Tate Alex. Na-watch ko na. Si Nobi ay saglit lang. Wala kasi alam. Boss, baba ko na to si ano ha. Si ang nakapin. Diyan na ako eh. Para makalipat tayo kung pag lahat naman ng tumambay sa akin ay na-play ko na. Si Glory Creation kasi kapapasok lang na. Mamaya naman. Merong daan talaga dito, may dinadaanan sila. Basic lang kay Mateo. Nakabot mo ngayon bag ni Papa Nat? Wala akong pambayad. Nakabot mo yung bag ni Papa? Bag dyan. Bag. Bag. Yung bag hindi tawag yung bag. Yan. Okay yan. Okay na yan. Ang tawag nito, may Jawa, tatay ni ano? Tri Katamboy. Ano na yan? Wala pa mabuntuhan doon. Isa ka na lang. Anong ano naman? Okay na naman. Guys, mga bulang ni Katamboy. Sige ka po, yan doon. Sila ni Step. Si Step, si ano? Si umalis na, umuwi na. Si Kat. Kaya siya. Kaya kanyo.
Anong gawin? Patalay? Andiyan sa tubig yata. Guys, lalabas muna ako guys. Lipat na kayo kay Tate Robin ha. Kasi aalis ako. So, bigla ako may pupunta na. Ito, bigla ako ng ulan. Phil Goods, thank you so much, Phil Goods. Lipat na lang po kayo kay Tate Robin. Inimit ko ng mga aking live at aalis ako. Thank you so much. Mamaya ko na yun dito. Sa viewers, thank you so much po. Lipat po tayo kay Tate Robin. Kuya Sunny. Magpe-play ako ng playlist ni Kuya Sunny, guys. Ako sa playlist ni Kuya Sunny. Kaso loading pa. At sige ako sa playlist ni Kuya Sunny, guys, para ma-monetize na ito. May 600 na siyang subscribe. Okay, bye-bye. Lipat na po kayo. Tatambay ko lang to, naka-live ang aking cellphone na.
Hello, bye-bye na. Bye-bye na guys, bye-bye na. Thank you so much for watching. Thank you. Hoy, yan mo yung pinapanood mo. Ano ko na? Ay, yung ulam mo na yan. Pagpalangawan mo yan. Nakpairam na upuan. Ano na nangyari dito na? Hindi nag-bless mo kami? Hindi ko alam.
Dito, boss. 60. Ayan, wala na po kilo-kilo yan. Kilo lang sa 120 yan, mapapamahalan. Mura na yan. Yan, 40. Okay, bilhin natin. Sige, balikan mo. Sige, magpalit. Bilhin natin. Bilhin natin. Bilhin natin. Ay, for viewers, share out. Abutin ko na lang 3 hours. Dito na tayo. 8 minutes na lang. Tatay Robin's live today. Please visit Tatay Robin. I end na. Mary Grace name.
Bibili natin, bibili natin. Salamat na lang. Video. One minute. Again na ako. Ligo lang. Sige, my friend. Thank you so much sa lahat na nakatambay. Again na. Nakano ko kayo. Besan. Naka-playlist. Ay.
Diyan ka lang. Daming tao. Daming mall. Daming mall. So, bye na, bye. Yan kay Grace. Out na ako. Willie to wait. Thank you so much, Team Boom. And na ako, and na. Maraming salamat sa inyo. Love you all. Bye na.